Yan, makikita nyo agad dyan yung mga warning signs. Woo! Very nice morning! Alright, ingat, ingat. O yan, marami sasakyan dito. So may reblocking daw dyan kaya sobrang traffic. Ito yung tuturo natin na shortcut sa inyo para hindi tayo dyan maipit sa traffic ng reblocking dyan. Yan, mga bandang gitna, ang dapat ingatan. Ay, yun, ay, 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 ay. Uy. Uy. Yan, lupi yan, oh. Oh, lupa. Grabe. Oy. Alright, ongoing ang reblocking dito sa may area ito ng Pamplona, Camsor, San Fernando, Naga, Minalabak, Alternator. So, dito muna kami dadaan sa may Minalabak. Ganda na kalsada dito. Grabe, puro palayan talaga dito. Yun, good morning. 6:49 AM. So first trip natin kahapon, 272 kilometers hanggang dito sa may Barangay Rizal, Tagkawayan, Quezon. So set natin yung ating trip for today. Ayan. Tuloy na tayo mga kabarako. Good morning sa inyo. Maganda ang sikat ng araw dito sa may Barangay Rizal, Tagkawayan, Quezon. So galing tayo ng Manila, yon. So dito tayo sa Music TK Zone Hotel. Along Andaya lang siya. Right, thank you Lord for being with us, guide us, and sa aming mga kasalubong kasalamuha sa kalasada. In Jesus name, amen. Ay, ang lalaking truck. Good morning, good morning. 700 pesos for 12 hours. May TV, may aircon, ganda yung kwarto. Yun nga lang, pag di ka sanay matulog sa may kalsada, di ka rin makakatulog. 6:52, Camarines Sur na tayo. Yan, makikita nyo agad dyan yung mga warning signs. Drive with caution. Alam nyo na, Andaya Highway to. Morning and shoutout sa mga taga Del Gallego. Woo! Very nice morning. Nakakasilaw. Maayos na tong Kabat-Batan Bridge na ito. Ito yung dating kinakatahutang Del Gallego checkpoint sa COVID-19. Ito yung bandang kanan na ito. Talahib na ulit siya. May checkpoint pero local checkpoint lang siya. So ito, Barangay Tansa Del Gallego, Camsor na. Ito pala municipal hall nila dito. Bago yan. Yung luma nandoon sa may sentro. Yan, shoutout sa mga taga Tansa Del Gallego. 8:13, Barangay Sinuknipan na tayo. Shoutout Sinuknipan National High School. Mag-aral lang mabuti upang di mga mote. Ito, pag nakakita nyo na itong mga prutas na to, ibig sabihin JRS Ragay na tayo. Yeah, stand, stand. Saan kaya sila galing? Alright, welcome to Ragay. Ayan, JRS Ragay na tayo. Shout out sa inyo mga taga JRS dyan, shout out sa inyo. Palengke Day. Alright, so mag-update tayo dito sa mga kalsada ng Ragay, Camsur. Ayan, let's go. Mahaba-habang bakbakan pa to mga kabarako. Ingat tayo sa mga bandang gitna. Ayan, oh. Ayan, ingat, ingat daw. Ingat. Yun, ingat. Hirap din pagkapersado. Pero kahit paano, mag-banking-banking ka dito sa Ragay, ha. Point Junction, Norte Ragay, Camsur pala tayo. Mas masarap sa umaga mag-ride mga kabarako, huwag sa gabi. Kahit medyo mainit, kitang kita mo yung kalsada. Tapos na yung construction ng widening dito. Okay, goods na goods. Lapad, oh. Yan, may iniwasan yung tricycle. Yan, oh, nakaangat kasi. So alam nyo na yan, basta pagpasok nyo ng Andaya Highway, doble ingat na tayo. Lalo pagpasok mo ng bayan ng Ragay. Pag hindi tayo nag-iingat, nako. Ay, Epsim yun, Ragay, Camsur na tayo pala.
O yan, shoutout kay Paps Elmar, taga Epsim yun, Ragay Kamsur. Dito pala yun, papasok Epsim yun, mukhang mali. Next time, dyan naman ang papasukin natin, Paps, sa barangay mo. Ayun o. Uy, kanan lang, kanan gaming. Kanan gaming, kanan lang. Huwag lang masobrahan, ha. Baka naman pulutin tayo sa kangkungan. Woohoo! So may mga area lang talaga. In fairness, halos karamihan naman ng kalsada goods. Huwag ka lang talaga matsatsambahan. 8:35 in the morning, Barangay Liboro, Ragay Kamsur. You know, Barangay Liboro. Okay, yung truck ay kumanan. Tatambay. Kala ko may iniiwasan. Yung mga dating ano dito, may mga butas, may tapal na. Ragay National Agricultural and Fisheries School, Liboro, Ragay Kamsur. Shoutout sa inyo. Kumusta experience nyo dito? Yabang nung Land Cruiser. Alright, ingat, ingat. Hidong Bridge. Easy lang, easy. Yun o. Pero pag nag-slow down tayo mga kabarako, check tayo sa side mirror, baka mayroong nakasunod sa atin. Yari tayo. I think this is Barangay Apad, Ragay Kamsur. So tuturuan ko kayo ng isang shortcut para hindi tayo mapasabak dyan sa mga one-way traffic trap dyan, lalo ngayong Holy Week. Dito tayo papasok. Kanan tayo dito. Ito na tayo sa may... Anong barangay na to? Binahan Upper. Binahan Upper. So yan, marami sasakyan dito. So may reblocking daw dyan kaya sobrang traffic. Kaya Binahan Upper pala to. Dito na tayo dadaan. Okay po, salamat po. Ito yung tuturo natin na shortcut sa inyo. Yan. Diretso lang ito para hindi tayo dyan maipit sa traffic ng reblocking dyan. Barangay Upper Binahan pala ito. Sunod dito ay Barangay Apad. So, nakadaan na tayo dito, pero ito papakita natin sa inyo yung pagkagaling ka naman ng NCR. Shoutout sa mga taga bayan ng Ragay Kamsur. Diretso na tayo, let's go. So ang labas natin ito mga kabarako ay sentro ng bayan ng Ragay. Doon na tayo lalabas. Tagal na natin bumabiyahe dito. Ngayon lang natin nalaman meron palang sekretong daan dito. So, kanto ng Coraline Fuel Station. Shoutout nga pala sa napagtanungan natin dyan sa Coraline gas station. Kung nakaraang pagdaan natin dyan, Ragay Fire Station, ang layo nila. Okay, mas maganda dumaan dito, hindi mainit oh. Solid ang kalsada. Pero dahan-dahan lang tayo kasi maraming bahay dito. Yun oh, Panaytayan Elementary School, bandang kaliwa. Zone 5, Poblacion, Ilaod. Ilaod pala ang pronunciation. So, para lang sentral ng Ragay. Thank you po. Exit to Andaya Highway. Kakaliwa tayo. Dapat dito doon sa Exit straight ahead.
Thank you, come again. Andaya Park, exit na tayo ng highway. Alright. Ayan, medyo malinaw na yung ginagawang kalsada dito. Yan, mukhang nilalawakan na siguro tong Ragay Bridge. So, hindi natin sigurado. Pero parang nilalakihan nga kasi talagang nagtatraffic kapag sobrang daming ng mga dumadaan. So this is Barangay Lower Santa Cruz. Yung may magandang riprap na ito mga kabarako. Dito sa Andaya kahit ganyan ang kalsada, malalakas mga karera, mga truck dito mga kabarako. Kahit yung malalaking truck, basta wala nang laman yan. Kagaya nito. Businahan muna natin. Nagsasayaw sila kasi dahil nga sa kalsada. Kaya ingat-ingat sa pagsingit sa kanan. Uy, basta kanan gaming tayo most of the time. Ay, kabisado ko na to. Baka Caves Ragay Kamsur na ito. Yan, Pops Lionel Kalinog, shoutout sa'yo. Yan, mga bandang gitna ang dapat ingatan. Bandang gitna talaga ha. Ayun o, bandang gitna. So siguro malapit na to sa may Lupi. Yun, hindi tayo nagkakamali. Oops, slowly but surely tayo. Yun. Uy, uy. At least ngayon may mga tapal ng asfalto. January yung pag-uwi natin, grabe. Yun, nakalabas din tayo. Uy, yan. Lupi na tayo mga kabarako. 9:33 in the morning. Uy, parang dumidilim ay. Up, slowly but surely tayo dito. Yun oh, yun. Slowly but surely. Kanan. Kanan tayo. Barangay Tanawa, Lupi Kamsur. Kanan gaming din pagdating ng Lupi ha. Uy, yun oh. Bell Cruz, Lupi Kamsur. Shoutout ulit sa mga taga Kulakling, Lupi Kamsur. Yan o, sakto naman yung mga butas dito sa kalsada. Kulakling National High School. Maging alerto tayo dito sa road hazard na ito dito sa may part ng Lupi no? Uy, ayan, tingnan nyo oh. Wasak oh, diba? Oh, bumigay kasi yung ilalim yan. Matagal na yan, nakakabara ako ha. Ay, yun, ay, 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 ay. Up. Mauka Bridge. Yups. Ay, mabukol talaga ito. Uy. Uy. Uy, hindi pantay yung kalsada, grabe. Delikado yun ah. Uy, kinabahan ako dun ah. Shoutout sa mga taga Bulacan, Senior Lupi Kamsur. Woohoo! Lupi Crossing. Siyempre, uy, Valentine's pa rin ah. Shoutout sa solid na kaibigan natin dyan from Lupi, Pops Junel Cortesano. Pagaling natin dyan sa crossing Lupi na yan, pag angat natin dyan, ingat tayo. Diba oh? Oh, nagdahan-dahan yung truck sa harap natin. Ayan oh. Uy, masyadong matapang si brother. Wag sisingit ng alanganin. Nako. Yan, Lupi yan oh. Oh, lupa. Lupi, lupa. Yeah. Lupa lang ang nakatapal.
Drive with caution, damage bridge ahead. Ay, magpaparipak ulit tayo pag uwi. Up. Barangay Tapi. Ayan, dito sa Barangay Tapi, sa mga nagtitinda ng mais, yan o. Ayan. Yun, 9:57 in the morning. Sipokot, Barangay Manangli, Sipokot, Kamsur. Manangli Bridge. Slowly. Yes, slowly but surely. Yan. Alright, anyway, maayos naman, may mga tapal-tapal kahit paano. Kabilang linya muna tayo. Way, ganda ng view dito. Sana hindi dito na apektuhan ng El Nino, kasi kawawa naman yung mga magsasaka dito. Sakto malapit ang anihin yan. Alright, silip sa mirror. Alright, let's go. Lagi natin ipapaalala to ha. Ayan laki niya drive with caution, no overtaking, Taisan, Sipokot, Kamsur. Ayan, shoutout sa mga taga Sipokot, Kamsur dyan. Ayan ingat. Grabe. Oy! Magal, madalas ang aksidente dito. Ayan, paalala ulit natin itong paliko na ito. Ayan napaka-blind dyan Kaya itong pagliko na to dito sa may Sipeco. Ayan Bulagaan. Biglang liliit. Gaongan Elementary School, Gaongan Sipokot na tayo. Shoutout sa mga taga Gaongan. Welcome to the municipality of Sipokot. 10:34 in the morning. Merienda muna tayo dito sa may Frank's Burger, palabas ng Anday Highway. Diretso na tayo. Tara Sipokot, shoutout sa inyo mga taga Tara dyan, mga taga Sipokot, Kamsur, shoutout sa inyo. Ayan, maborito natin stop over dito. Caltex, Petron. Naghahanap kayo ng mga ayos na kainan, masarap. Goods din dyan sa Lady Model, napaka goods dyan. Big Great Bridge na tayo. So malamang di natin gagawin tong kabila na ito. Ingat-ingat lang pagbaba natin dyan. Uy, sana all. Alright, goods na goods sa tong kalsada na to. Big Ghetto Viejo. If God is for us, who can be against us? Amen. Ice candy. Ay, shoutout nga pala kay Kabayan Boy Apoy. Siyempre, shoutout sa mga taga-Libmanan dyan, sa mga supporter natin sa Libmanan. Napakarami tayong viewers dyan from Libmanan, Kamsur. Siyempre sa kaibigan natin dyan, Paps Ariel Motovlog, shoutout sa'yo. Taga Mindoro pero nakakuha ng Bicolana, shoutout sa'yo Paps SC Moto. Sa Bicolana daw ang tunay na pagmamahal. Ayun nga pala, ingat tayo dito sa Libmanan Talagang bakbakan gaming dito. Ayun, ingat sa mga kurbada ng Sibgabot, Libmanan, Camarines Sur. Puro mga blind spot yan mga kabarako. Woo! Sabay bubusin niya ang kapanan. Ay, shoutout sa mga taga-Sigamot dyan San Isidro, Libmanan, Kamsur, shoutout sa inyo. Going to the left, papunta ng Libmanan proper. Dire-diretso tayo, going to Pamplona, San Fernando, Milaor, and Naga City. Libmanan na malakas! $10:51 in the morning, Pamplona, Kamsur na tayo!
Shoutout sa mga taga Pamplona, Kamsur. San Vicente, Pamplona, Kamsur. Ay, salamat. Tambo Crossing. So, dahan-dahan lang tayo dito sa labat ng mga sasakyan dito. Alright, let's go. Alright, ongoing ang reblocking dito sa may area ito ng Pamplona, Kamsur. Yan o. Alright, malapit na sa may LTO Pamplona. By the way, nagche-checkpoint ang HPG LTO dito kaya dapat may lisensya, may rehistro. Pwedeng wala. Alright, San Isidro Pamplona, Kamsur. So meron tayong San Isidro Libmanan, may San Isidro Pamplona, Kamsur din. San Fernando, Naga, Minalabak alternate route. So dito muna kami dadaan sa may Minalabak. Okay. So yung unang daan natin ng Minalabak via Milaor. So ngayon dito tayo dadaan sa San Fernando, Kamsur. Oo, luwag baka naman sa unan lang yan. Alright, di ko lang alam kung anong barangay ito. San Fernando pa rin naman ito Barangay Grijalbo, San Fernando, Kamsur. Mukhang magandang kalsada dito. Let's go. So pag ito tinuloy-tuloy daw, diretso nitong mula Kamsur, Nabwa. So hindi ko lang alam kung anong pangalan nitong kalsadang ito. Siguro San Fernando Bypass, kung hindi tayo nagkakamali, no? Ganda ganda na kalsada dito. 4 na lanes nakabelong-belo. Kaya mo makipag patintero doon sa may San Fernando, Milaor. Ay dito na. Zone 2, Lupis San Fernando yata ito. Lupis San Fernando, Kamsur. Oy, may Lupi din pala dito. Ay, shoutout sa mga taga Lupi dyan. Lupis San Fernando. 11:15, Minalabak na tayo. Minalabak, maayos ang daan hindi natin sigurado lang, no? Antipolo, Minalabak, Kamsur. Shoutout sa mga taga Antipolo, Minalabak dyan. Antipolo National High School. Noy, paluwas paluwas na yung pili. Oo. Ini Salamat, Noy. Cocoland yung papunta doon sa okay, Antipolo Elementary School. So pagdating dito sa may area ito ng Antipolo, medyo luma ang kalsada, pero okay lang din. Okay lang, kayang-kaya naman. Grabe, puro palayan talaga dito Grabe, solid ang daan dito. Napakapayapa. Hindi ka mai-stress sa dami na sasakyan. Ito ang sentro ng Minalabak. Hobo, White Pebbles, Bagulataw. Saan ba yung papuntang Pili? Nandito siguro. Noy, paluwas ng Pili, Noy. Pili, paluwas. Oo. Hindi. Kanaga. San Fernando. Sige. Salamat, Noy. Ginagawa na yung kalsada dyan yung dinadaanan natin dyan. Municipal Health Center ng Minalabak.
Yun. Okay. Okay, this is going to Pili na. Part pa to ng Minalabak ata kung hindi tayo nagkakamali. So dire-diretso na tayo. Ongoing ang paggagawa ng kalsada. Ayan, pinagbubutas na nila dito. Going to Barangay Mataorok ito. Grabe. Flat tayo. Saan? Ah, ito. Sakto. May malapit na vulcanizing shop. Flat tayo. Buti na lang, hindi sa mga liblib na lugar. Dito na sa may Pili. Nakakalita tayo ng vulcanizing. Noy, mano? Oo, pwede? Flat. DC Motor Shop Pili. Noy, salamat ah. Ay! Di ko napansin yung gulong namin. Kala ko makapal pa eh. Buti na lang na dali kami dito na sa may sibilisasyon. Kung hindi, tas-tas tayo. Pili town proper. Pero sabi, pwede daw dito may diversion. Diretso daw dito. Ano, may aging diversion? Diretso yun eh. Salamat. So hindi na tayo pupunta sa sentro ng Pili. Ah, okay. Hindi na natin kailangan dumaan ng Pili. Ito na pala yun. Alright, diversion na. Hindi na tayo lalayo. Yun, salamat. Jed Andrew Balingbing, shoutout sa'yo. Siya nagturo nito eh. San Vicente, Pili, Kamsur. Drin may kinalasan. Masarap kaya kanilas dyan. Pili to Kamsur na pala tayo. Uy, Barangay Hanawan, Ocampo, Kamsur na tayo. Sunday, Palengke Day, umaambon na. Panagan, Tigaon, Kamsur. Talohongon, Tigaon, Kamsur na tayo. Ito na yung pinaka-sentro. Well, shoutout ka pala sa mga taga-Tigaon dyan. Matagal na tayo hindi nakakapunta ng Sangay Parish of St. Clair. Barangay San Antonio, Tigaon, Kamsur. Ay, kung kailan malapit na, tsaka tayo abutin ng ulan. Sentro ng Goa na tayo. Dito na tayo inabot ng ulan. Uy, grabe. Buti hindi masyado malakas, makakabara ako. Lumalakas na pala. Try namin muna dito sa may McDonald's. Kapatila ng ulan. McDonald's. Sakto, walang tao. 2 PM. Dahil muna tayo dito sa bagong McDonald's sa Goa, Kamsur. Sentro na tayo ng bahay ng Goa. Bili muna kami ng tinapa para hindi na kami lalabas siguro mamaya. Mapahinga na muna kami. Bibili muna kami ng tinapa. Yung maliliit, mayroon maliliit oh. Dito nga pala tayo sa sentro ng bayan ng Goa. Mahaba ito. Dito yung mga dried section doon, mga karne. Hanggang doon sa may unahan. Malawak itong market nila dito. Maghahanap muna kami ng pansit ba to. Yung maliliit.
And namalengke na kami para may ano, pang merienda. Papaluto natin kay tatay pansit bato, syempre. Welcome to San Jose mga kabarao. Barangay San Antonio na ito. San Antonio. Ito na ang pinaka-sentro namin bayan. Welcome ulit sa aming sentro mga kabarako. Siyempre shoutout sa mga kababayan ko dyan dito sa San Jose, Camsur. San Jose Town proper. 2:25 in the afternoon. Yon mga kabarako, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa dalawang araw ng Bicol Ride this March 2024. Paki-subscribe at paki-click ng notification bell para updated kayo sa lahat ng mga updates natin, vlogs, travel sa YouTube. Paki-follow, like, and share na rin kami sa Facebook, Team Barako Moto Vlog, at si Mrs. Barako paki-follow na rin. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming mga biyahe. Ride safe always. Mula dito sa Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, Friends Road, Team Barako Moto Vlog, papalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good afternoon and God bless. Maulan. Maulan. Nung January sobrang ulan din dito.